Wait lang. Hi guys! Once again, my name is Wang Ising and welcome back to my YouTube channel. Ayo! Mundang ng chismosa. Hello mga Wang. And we're very happy na makaka-guest kami sa last shoot na no. Yes, nakakalungkot mang isipin po na ito na po yung huling shoot ng chismosang silingin kasi po Hindi ko maklaro si. Kanang happy lang kung tatano. So sana no babalik pa rin sana ang chismosang silingan. sana Dahil mamimiss namin si Wang Ising, si Minda, at si Salome. lagi ma-miss yun ako akong sarili kay kanang sa shoot manggod sa chismosang silingan kanang gusto ko kanang away-away, syagit-syagit, gusto ko nang guhut-guhut kay mas lingaw. Wala ko naklaro Wang. Ay, interon din kasi. So, ito na po yung huling shoot namin ng chismosang silingan pero unta maging successful miss among next Ibalik ang chismosa. Ibalik. next nga series ay unta mag-success na siya para jud. O unta kanang suportahan mi ninyo sama sa pagsuporta ninyo sa sa chismosang silingan. Suportahan ninyo ang bagong series. Ayan po. Actually, maglisod acting si Waray karon kay murag naghuot iyang dughan pati iyang suot nga sinina huot kay sa iyaha. So sobra kadako niya. So ayo paghilak Wang. eto na ang una-una ko interviewon si Hawa sa Diradi ka chismosang Sabak silingan. maguna ni Ising na bagdao. Ito po talaga yung malas sa ko. Sukad lang niabot ni Charing. Hi Wang Waray. Nandito lang ako para may konting Cyclops. nolokoy mag ganagmay nga ba. Unsa man imo, what is your opinion about the ending of Chismosang Silingan? We need to move on for the new chapter of our lives. Tapos kanang nganong naka-decide man ta nga walaon ang Chismosang Silingan. Gagmay na kay views. So, ang tinuod lang gagmay na kay views ang mong pasangilan kamo jud. Tungod ninyo. Ay kung ni-share pa mo, ni-tanaw pa mong taman, di ni maundang. So kamong dahilan. Joke lang, dili ka na ang dahilan. So para na puy bagong tan-awon ug atangan sa mga tao. Yes, para fresh na po datong utok kay Yes, 112 correct. na magumi ka episode. Oo, So wala- puga na kayo ni. Uga lisod na kayo, dili na kayo. Wala na mahunahunaan kung unsa pa among kanang unsa pa among buhaton nya. Di pa gid mo suggest dila kung unsa among buhaton. So mag-unsa na lang man mi. Charing lang. So kailangan nang maningkamot o maghimo og laing series para naman na ay kakaiba. Kung dili gid siya mag-click, so balik ta. Smokes ah. So mo na to gwapa lang ka wala na ilain unsa man imong ma-promise na mahatag nimo ning bagong series dato karon. Mahatag na mo ninyo is bagong vibes na pud siya kay di na siya murag kanang away gani always. Mas nana siya nadungagan na siya kilig. Na may away pero nay kilig. Sige. Puro na siya love story gamay. Nay love story kay gwapo mo kayo ang di rin. So abangan niyo po yung another name ko doon. Pero ang atong kay kita ba ang Kami ang kontrabida. So syempre atangan ninyo ha ang papel ni May og ni Julie. Julie na lang kay pa. Si May og si Julie. Ayan. So thank you so much. Di ka kahilakon na mawala ng chismos feelingan. Di pa pinapaman mo. Importante na mo. Okay Kung wala na ka mo hilak ko. Kung wala na Tinkerbell no. Charlie. Joke lang. Okay, proceed tayo kay Tinkerbell. Wala na dapat kung pagman ni Tinkerbell ha. Well, what can you say about ito na po yung huling huling shoot namin ng Chismosang Silingan. So, Miss na ko si Wang Ising. igang kay lang. So, miss na ko. Sa next, unsa man imong ma-storya about sa Chismosang Silingan, unsa imong Ano lang. unsa imong ma-miss? What do you miss about sa Chismosang Silingan? What do you miss? Are you missing? Dili dagan oy syempre kay sa kadugay na mo nagkuyog, sa kadugay sa kataas sa panahon sa mong shoot. Daghan ko ba-miss ang kabuang Ang lami, ang ganan ako ma-miss daw kay katong syagit-syagit kanang animal ka mo siya. Ana baka nang magsinagitay gyud magbinusdakay lubi ana mo na Sige lang.
Naman yun na. Naman yun. Naman din mauman man jud ang tanan, naman jud hangganan ang lahat. Oo, so kailangan na pud mo maghimo na pug lahing series para na pud mo upload mi kay wala jud kay luya kay imong ano karon YouTube. So kailangan lang namo mulaban og maghimo pa jud og kuan, di ba? True. So unsa man imong mapasalig na maganahan nila sa bago na tong series? What do you pasags? Di ko mapasalig pero maningkamot tang magustuhan nila o kanang kasi tawag ano kanang balo sa to silang pagsuporta sa Revenger. atuan. Oh, Revenger. Revenges. Gaga ka? Revenge. Oo. Hey, palungan na bi. Ayos sa palunga. Okay, bye-bye. Thank you so much. Magpasali, basta lingaw. Ay, nagilak-hilak dira kay dili ka gwapa. Okay? Oh, wait lang. Wait lang, sir. Okay, next natin. Tapos na po yung original cast ng Chismosang Silingan. So, dito tayo interviewin natin yung mga yung mga naging guest at naging part ng Chismosang Silingan at ngayon ay naging na rin sila sa kanilang mga YouTube ay na sila yung mga gamay pangalan sa YouTube na naging part sila sa Chismosang Silingan. So, sa nag-interview akong pinakauna nga na collab sa Davao na sa Chismosang Silingan katong wala pa si Tinkerbell og si Wang Waray. Ayan si Mrs. Wang, oh my God. Ang suluya ngayon is Nga naman. kasi mag-i-end na ang episode nyo at hindi ako papayag na hindi ako makasali. Hey, hello po mga Wang. And gusto na ako i-congrats ang cast ng Chismosa, si Ising, si Waray o si Salome. Daghang salamat sa inyo ha and congrats kay kang magtaon na pa lipay biskang mag-end na ang inyong episode. Oo, unta mo balik pohon, di ba? Pangitaon gyapon pohon sa mga tao. And mga Wang suportahan niyo siya sa ilang bang episode nga katong siya Landing Crush. landing crash ulit. Basta wala pa kabalo kay wa jud ka uyon ato. Sila Oo, pero murag Again, mawala na si Ising sa kuan, sa pangalan murag Mawag mga Wang. And actually mga Wang, gusto na akong pasalamat kay Ising, especially kay Ising kasi yun ako na tandem sa itong pandemic. Oo, nakasunod ko sa ilahang vlog ay sa ilahang Chismosa kay itong pandemic na time dili pa kasunod sa Digos, hindi pa kasunod sa Davao sila Waray og si Tinkerbell. So ako ang partner sa ni Ising diri sa Davao niya. Mao to siya dito ko nagsugod akong career and gusto nang pasalamat sa ilaha. Kay tungod sa ilaha naka YouTube karon, my own YouTube, my own channel sa as Mrs. Wang. So daghang salamat and again mga Wang, ayun nyo kalimtig support always ang DGB mga Wang. Kay daghan silang napalipay nga tao, especially katong mga nasa lagyo nga lugar, mga OFW nato dira mga Wangs nga nato nga mga OFW. Social media lang jud ang paraan para matagan mo kalipay, di ba? Ana lang yun. So daghang salamat kina-share po ng mga talent sa inyo ha, di lang sa stage, ma-share po din na through social media. I love you mga Wang. I love you. Thank you so much, Mrs. Wang. Eto, dito na tayo kay kay Manay. Si Manay. Si Manay ha. Hello Manay. Hi. Kanang mag-end naman jud ang Chismosang Silingan. So unsa imong what can you say about that ending? Well, all I can say is super makamis. Siyempre, in every ending, there is always a beginning. There will always be a beginning. So, very happy ko kay nakaguest ko sa DGV. Tapos karon last episode na nila napachit ko. So, mga Wang, sa tanang mga supporter ni Wang Ising. Di ba, ma-miss ninyo no? Kaya na ilan di ajud si Wang Ising. Wang Ising. So May, mahimo na siguro kung May, oh my God, Bagay ba nakakadungkot. dapat pangalan Marites? Marites na lang, mingan mo, May, uy, pangit, Thank you kay Wang ha, kay gitagaan mi nimo opportunity na maka-guest sa inyong Digos Good Vibes, makamiss ang inyong awayay, ang inyong dumugay, ang inyong nalagi ko sa likod. Dili mo na igsuon. Ang inyong awayay, ang inyong actually ang chismosa mga good. Ano kay siya ba ka pasok kay sa tanan kay walang katapusang chismis talaga. Correct. Kasi maabot pa mo episode 1,000 ang chismis di jud na mahuman. Correct. So unta, ayan. So karon kay na naman may bagong episode, suportahan gyapon nato sila na magatag gyapon mo good vibes kay syempre Digos Good Vibes man mo, Wang Ising, si Linda, si Salome. Thank you kaayo sa pag-share. Thank you Manay. Ulit ako sa akong vlog ko maghila ka. Thank you Manay. Okay, next. Boy na lang, boy. What can you say about the humana ang Chismosang Silingan unsa man jud mo nakauyon ka wala? Nakauyon man. Okay, bye. Nakauyon ko sa mawala ang chismo sa silingan. Happy ko karon kay mo himos lag bagong series which is ilahang bagong mga bagong character o bagong mga attitude. So atong atangan mga guys ilang mga bagong series ha. So thank you so much po. Thank you so much Lady Boy. Boy TV, thank you so much. Tanawang isa nagbungkot na siya jud kay di siya kadawat na mawala ang kuan Chismosa. Okay, Paulina last naka guess ba ka isa?
Sa English ha, unsa man Ayan, imong thank you so much to... sa chismosang silingan. Sa unsa- chismosang silingan kay... May pasalamat ko sila kay naka-guest ko sila kay ay kadaghan na English. ay pag-ising sa Kobe kay kabalo na biya mo sa kuha ha. And o anang kuan ka nang happy ko kay maskin pahuman na ang ilahang chismosang silingan pero naagyapoy mudungag. Yay, bagong May series. bagong Ayan, series, thank you so much. Salamat. Thank you so much, Chismosang Silingan. We are now Signing off. Bye-bye. Later signing in.